Masarap? Tama? Yummy! Kaya makikita nyo naman kung gaano ka juicy ang loob. Ayan, mga ka-birds. Kaya makikita nyo naman. Iti.
mga ka-Burbs, simulan na natin ang pagkain. Oh! What is up mga ka-Burbs? Again, this is Louie, aka Sitong TV, at welcome back na naman dito sa ating channel. Andito na naman tayo ngayon at magbumukbang na naman tayo at kasama na naman natin ang ating katakaw buddy, si Ruru. At nandito na nga sa inyong harapan ang ginawa natin kaninang crispy pata na niluto natin sa turbo broiler. At ayan na nga mga ka-Burbs, so nakita nyo rin yung proseso na paano natin ginawa at sigurado ako masarap na naman ito. So simulan na natin. At sa mga bago dyan, please like, comment, and subscribe. Na tayo ngayon. Huwag na natin patagalin to. At sabay-sabay tayong matakam. Let's go! Gugupitin muna ang ating crispy pata habang itong batang to namamabak na. Masarap. Yummy! Kaya makikita nyo naman kung gaano ka juicy ang loob. Ayan, mga ka-Burbs. Nakikita nyo naman. Ichi, tama ka ba? Ito mga ka-Burbs. So ayan, mga ka-Burbs. So, kwentuhan mo sila. Ano yung lagi yung pinapanood? So, eto na nga, magsisimula na tayo. Kailangan na natin ng plato. Tingnan muna ni Ruru kung masarap. Yummy? Yummy? At bibigyan muna natin si Ruru ng kanyang kanin. Ayan. Kain na ng mga ulam. Kanin. Laki dito. Grabe, sobrang juicy niya at yung labas ay sobrang crunchy. Nagdumi na yung tinga. Ayun. Natanggalin natin. Alay! Yung tinga mo. Wala na? May tubig. So ayan mga ka-Burbs, nakakain na kami lahat. Okay? Yummy? Okay, hanggang dito lang mga ka-Burbs at maraming salamat sa inyong pagsubaybay at sa inyong oras at bago ka pa lang please like, comment, and subscribe at hanggang dito lang ulit at magkita tayo ulit sa susunod nating vlog. Bye!